So, welcome back again for another videos for today. So, ito naman ang ituturo ko sa inyo. Ito yung battery ay sira na. Dead bat na ito. So, paano i-repair ito? So, tingnan po natin kung meron pang itong tubig. So, meron pang konti. So, try natin i-tester kung ilang pang voltahe. Yan. So, around 5 volts. 5 volts na lang ang karga nito. So, yung gagawin first step natin is lilinisin natin yung laman nito. So, itataktak lang natin yung tubig na sa loob nito. Matagal na itong hindi nagamit eh. Tingnan natin kung ma-revive pa ito. So, ingat kayo sa tubig nito kasi makati kapag pumunta sa inyong balat. So, marami ng dumi. So, taktak ng mabuti. So, yan. Okay na yan. So, meron tayong dito sulfuric acid. Ito kapag nasa balat mo tumalsik, makati ito. At ingat tayo sa mga damit na huwag matalsikan. Kasi kapag natalsikan, malamang pagka sunod na araw ay butas-butas na yung damit mo. So yung gagawin po natin dito is meron tayong injection. So kinuha na yung dagom, improvise na lang ito para dito. Meron din tayong lalagyan ng sulfuric acid. So lalagyan natin muna ng sulfuric acid. So, hindi lang. So, ang gagawin natin is so, nalagyan natin yung injection ng sulfuric acid. Isa-isahin lang natin nalagyan dito. Tigas injection. Tagal na yung sa ito eh. So, konti-konti lang. Sunod ba ano ito? So ito po natin merong bubabol. Sige, ganito lang natin gawin natin. Tusukin nyo lang. Pagkatapos i-charge po natin, wait for 30 to 15 minutes kung merong improvement, kung magkakarga ito o hindi. So hopefully sana ma-revive pa ito at magamit pa. So natapos na tayong lagyan ng sulfuric acid. So gagawin lang natin, i-charge lang natin. So meron pala akong ditong transformer. Ginawa kong improvise para maging gawing battery charger. So gagawin natin, sasaksak natin ngayon. Yan, negative,
dito sa positive din. So, meron nila itong power ito. Tingnan natin. Yan. Tanya. Itong video to. Yan. Yan, lakas, diba? So, kung sinong interesadong matutong paano gawin ito, so, i-PM nyo lang ako. Ay, tuturuan po kayo. So, explain ko na lang sa inyo yung paano principle, kung paano magawa ng battery charger gamit yung transformer. So, dito, ang transformer kasi is AC, no? AC volt ang kanyang input, no? Saksakan natin, AC is 220. Yan. Diyan sa likod. So, dito ang output niya, no, is AC din. So, paano natin gawin DC yung output niya? So, meron tayong diodes, no? So, ang diodes na ito, tingnan po natin. Yan. Kita niyo may kulay, ang puti. Ibig sabihin ng puti, yan ay daluyan, no? Daluyan ng kurente. Kino-convert niya ang AC papunta dito sa DC at ginagawa niya ito positive. So, dito sa kaliwa, bandang yan, yun din. Tatlo yan. So, dito, papunta tayo sa capacitor. Yung capacitor, merong negative. Yan. Itong palatandaan ng negative ng capacitor. So, sa kabila naman, yung positive. So, yung daluyan ito, no, yung isa, papuntahin natin yan sa positive. At yung isa dito sa kabila, ay papunta din dyan, no? Papunta sa positive. At sa gitna, ay papunta ng negative. So, counting share lang sa inyo. So, salamat sa panonood. At babalik tayo dito. Update ko kayo kung magcha-charge yan. So, thank you for watching.